Yan. Yan o. Umbos namin o. Kadalin lang ka. Kanino ba kaya sa inyo? Si Buboy yan. Panyaman na pala ni Buboy. Magkano isang bakang ganyan? Dua yan. Oh, Baka yung lalaki mga ano na, mga 50 na yun. Oh. Walang kalabaw, kabayo. Di ba may kabayo kayo dito dati? Oh, ayun na. Saan? Oh, Ayun na, ilan pula. kanino yan? Sa'yo? Magkano ang bili mo? Kinakabayuan mo pag naikot ka dyan. Sino nagagamit? Nawara yung ano, umuwi na yung mag-ano kaya, magkakabayong. Oh. Pang ano lang, ano, nagalaw ako. Ito. Oh. Pang hakot, Ang yung mga kalakal, ulay. iyo. Pag tagrabutan, O kung wala namang marunong magsakay, wala rin. Ayun pala oh, kabayo oh. Oh, Kanya ni Danilo. ayun ang mga lansones Wala pa namang bunga. Ay wala nga. Hindi naman tagbunga. ito. Oh. Hindi kapag tagbunga. Oo, mabunga yan. Ang papaya nyo bang yan? Matamis ba yan? Matamis? Ayun ang mga inog na oh. Ayun ang hinog doon ang taramisa. Ito, dilaw na oh. Hindi mo kinukuha. Ayun oh. Pura. Dilaw na to. Masisira to. Ayan, mga boss oh. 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 Saan? Ang masasarap dito, maliliit. Yun oh. Maliit oh. Halika oh, tutuwakan mo to. Ito pa. Ang maliliit yung masarap dito. Hindi malalaki oh, yan oh. Yan, oh, maliit oh. Oh. Kain mo. Mahihinog na niya, no? Oh, hinog na yan. Ayun nga, oh, ang bulok na oh. Sayang lang, hindi mo pinitas. Tawa na kinis sa papay. Ayun, oh, nabulok lang. Ang galing na di. Kaya pa ba yung sakyan natin? Tama na to. O sabi mo makuha kang gulay yung papaya. Saan? Luma na lang sa akin. Meron ng pitas na doon na, Ayan sa akin eh. ito yan oh, classmate kong pamangkin ko. Maganda pa rin eh. Kahit na may edad na, o yung may gusto dyan na binatang matanda. Binatang kalbo. Ay kilala. Kilala ka? Sino? Si lolo mo? Lolo niya. O kuha na dyan. Ayan mga boss. Hinog na rin to. Alam ko yung kapatid. Hinog na rin. Yan. Pantula ba? Pantula daw. Nalagayan ba? Yan. Pantula. Ayan mga boss. Yan. Sarapers. Thank you.